Kambak mga kalababong Bisaya, Davao ni Pay. So na po ni-order sa ito mga lods. Oh. Muna siya sira-sira mga lods. Lock na siya ng mga lods. Automatic na siya sira mga lods. Pag-abre, anak. So, naman daw ang kanin mga lods. So, muna yung pasabot mga lods. Walang ilitan, muna siya mga lods. Cheese. Wala siya, na 20. Wala siya, na piso. Na, diri mga extra na. Diri 50, 100, 500, 200, 1,000. Yan na ba? Mga klase-klase ng kwarta mga lods, pero di siya mapilo. Muna siya mga lods. Oh. Ay, in-order sa mga lods. So, muna akong kuhan mga lods. Oh. Gamay kasi mga lods, pero yayay. Gamay nga yayay. So, muna akong kuhan ka ng mga lods. Oh. So, buot kayo na siyang lock. Abre. Kuha na yung mga lods. Borto mga lods.